Hello po, magandang araw. Welcome back po sa aking YouTube channel. Una po, magkatapos muna po kayo ng 36 by 4 inches po ng satin or silk fabric po. Kung meron naman po kayong ibang available na tela, pwede nyo naman po siya din gamitin. Pag naptahi na po natin o napagdugtong na po natin yung magkabilang dulo niya, next naman po natin ay tatahiin naman po natin yung side po ng ating tela. Bali, tutupiin lang naman po natin siya ng 1/2 inch, tapos tatahiin po natin siya hanggang makarating po tayo sa pinakadulong part ng ating pinatahi. Kung bago lang po kayo sa pananahe, mas okay po na lagyan niyo po ng pin yung ating tela para po pantay po siya at dire-diretso po yung pagtatahi niyo. Pag okay na po at malapit na po kayo sa pinaka-end ng tinatahi nyo, mag-iwan lang po kayo ng 1 to 2 inches po para po sa suokan ng garter. Pag okay na po yung ating tela, next naman po natin is magugupit naman po tayo ng garter 7 to 8 inches po. Bali, kailangan din po natin ng pergible para po doon natin ipapasok sa loob ng ating tela. Bali, dalawang pergible po yung ginamit ko. Yung isang pergible po ay ikinabit ko po dun sa ating tela. At yung isa naman po, yun po yung ginamit ko para makapasok po yung garter sa loob. Pwede nyo rin po siyang gawing business po at pagkakitaan katulad po ng ginagawa ko. Pwede nyo po siyang ibenta sa mga kakilala nyo, pang giveaway o pang regalo po. Pwede po kayong gumamit ng mga lumang damit or tela na meron po kayo dyan. Madali naman po siyang gawin. Kaya-kaya rin naman po siyang tahin gamit ang kamay kung wala po kayong sariling makina. Bali, pag okay na po, hihilahin na po natin yung dalawang dulo ng garter, tapos tatahiin na po natin siya. Siguraduhin nyo lang din po na matibay po yung pagkakatahi ng garter para po hindi siya agad masira.
Pag okay na po, bali tatahiin lang po natin yung butas na sinuokan natin ng garter. Bali, ganyan lang naman po siya kadaling tahiin. Sana po nagustuhan niyo po yung video at sana may natutunan po kayo. Please mag-like and subscribe na po kayo sa aking YouTube channel para po sa more DIY videos na i-upload ko. Thank you for watching everyone. See you on my next video. God bless. Bye!